Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong sibuyas, bawang. Ito yung sardinas natin. 2 ganto. Yung nilagay ko. Sineperate ko yung sabaw. Saka yung laman. Plus, pang-garnish natin, itong babatihin kong itlog. Tapos, meron din tayong Del Monte Quality Original Blend Ketchup. Tara, start na tayo. Iprito muna natin ang ating scrambled egg para sa garnish, tapos itabi natin siya. Igisa na natin ang ating sibuyas at bawang. Sunod natin ang ating bawang. Lagay natin ang ating sauce ng sardinas. Plus 1 tablespoon ng ketchup. Kahit anong ketchup. Mix lang natin. Saka natin ihahalo ang ating kanin. After 5 minutes, tanggalin na natin siya. Lagyan natin siya ng magic sarap. Hindi ko lang pupalis na ito. Dami yan. After 5 minutes, pwede na natin siya i-plating. Tayo na natin. Yan. Tignan natin. Tikim tayo. Yan. Tikman natin. Sarap! Grabe. Kung nagustuhan mo ang aking video, please like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Huwag din kalimutang pindutin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Paalam!